Hello guys, welcome to ScHytv Germany, and this is Mommy Shy again. So today's video guys, I am going to repair Huawei P30 Lite. So before that, please don't forget to subscribe guys at i-click nyo na rin ang bell button para ma-notify kayo sa mga bagong upload ko. So ayan. So as you can see guys, sa cellphone na ito, super sira siya. Hindi ko alam kung paano nangyari ito. Hinatid lang ito sa customer. So, super sira siya as in totally. So, hindi po nag-expect ang customer. Mag-expect ng customer nito if maayos ba siya. But he said that if I can, so I will try to repair. So, as nakikita nyo na super, even though the frame talagang nabali talaga siya, diba? So, back and front, sira talaga siya. So, yun. So, umpisa na natin guys. Ayan, i-open na natin siya. So, unang-una, open muna natin yung back cover. Ayan. So, panoorin lang natin guys kung paano. Pero, medyo mabilis sila itong pag-repair. Ayan. So, alisin natin yung mga screws niyan para ma-remove po yung sa itaas sa motherboard. So, ayan guys, ialis muna natin yung mga screws, no? Para ma-remove natin yung motherboard, yung battery, yung camera, at saka yung loudspeaker. Kasi lahat ng mga parts doon dito sa display, so aalisin natin lahat yan para ilipat natin sa bagong display kasi ang display na yan is sira na, and of course yung frame din niya hindi na po natin magagamit dahil sira na po, di ba? Nabali yung frame. Okay, so ayan, na-remove na natin yung back cover. So tuloy-tuloy lang natin. So, just keep watching guys. So now, let's go to remove the loudspeaker. So, unang-una i-remove muna natin yung mga screws, no? Kasi para maalis natin yung yung loudspeaker. So, ayan, dahan-dahan lang po yung loudspeaker. Okay. And after that, i-remove natin yung platini. Yung may platini dyan, may maliit na motherboard. Ayan. So, slowly lang po naialis natin. Kasi baka masira yung motherboard. So, mahirap na. Magbayad pa ulit tayo. So, ayan, nakita nyo, maliit lang siya. Okay, so tuloy-tuloy lang ang pag-remove. So, ayan, na-remove na rin yung sa ibabaw ng motherboard doon sa itaas. Yung main motherboard talaga, na lahat ang mga function nandyan. So, at ni-remove ko na rin yung SIM card, yung tray niya. SIM card tray para maalis natin complete yung motherboard, yung main motherboard. So, ayan. Diba yung frame, talagang bali talaga siya. So, ayan. Dahan-dahan lang po pang pag-alis. Okay. So, ayan po yung bagong display natin. Bagong display at yung back cover. So, unti-unting ilipat na natin sa mga yung mga nakukuha natin doon sa kabila. So, unti-unti lang. So, ayan. Tanggalin natin din yung power button. Ayan. May konting flex cable din dyan. Ayan. So, lahat-lahat po ng mga parts. So, i-transfer natin sa bago. So, yun lang po. Ganun lang kadali. So, ayan guys. At unti-unti kong binalik na. Nilalagay ko na yung mga small parts na dapat mauna bago ang motherboard. Doon sa bagong new display and height natin. So, ayan. Para hindi tayo malito sa mga parts na. Kasi pag ilabas natin lahat,
So, minsan, makalimutan mo saan yan banda ilagay. So, ang ginagawa ko guys, kung tinatanggal kong other side, ganyan. So, unti-unti kong nilalagay doon sa bagong display para hindi po tayo malito. So, ayan, nailagay ko na doon sa kabila, yung sa bagong display, yung mga maliliit na mga parts na kailangan siyang mauna bago po yung itaplak lahat talaga yung motherboard. So, ayan, nakikita nyo na tinetest ko na yan. So, if nag-function ba yung display, bago natin talaga i-final assemble talaga. Kumbaga, lahat-lahat na. So, as you can see, nag-function siya. So, okay. So, check muna natin yung touch screen, yung touch function. Kasi, pag i-touch mo yung function na yan, if sumasabay siya, kung hinihila mo siya pataas, pababa, so, talagang nagpa-follow siya. Pag once na bumabalik siya, kung for example, hihilain mo yung isang widget dyan, pataas, tapos bumabalik siya. So, that is mean na yung touch function niya is hindi siya 100% na nag-function. May mga other side, hindi nag-function ng mabuti. So, yan. So, pag ganun man lang, so dapat isaulin nyo na kung saan yung in-order yung display na yan. Okay? So now, since na-check na natin yung display, yung bagong display, so kailangan na natin siyang i-finalize. So, yung loudspeaker, ibalik na natin yung loudspeaker. Tapos, i-connect na natin yung lahat at ibalik na natin yung mga screws na yan na kung saan natin kinukuha at saan natin tinatanggal. So, ibabalik din natin sa tamang place na kung saan sila nakabilong yung mga screws ko. So, kasi ang technique na guys, kung halimbawa baguhan pa lang kayo na mag-ayos ng cellphone, so pag hindi pa kayo masyadong familiar sa mga parts ng isang cellphone, so pag inaalis nyo yung, like for example, sa mga screws, no? Kasi iba-iba po yung klase, may maliit, malaki, so ganyan. So, ang gagawin nyo, pwede kayong mag-a little bit, yung mag-draw lang kung saan na part banda, yung mga screws, para hindi kayo malito kung saan yun. Kasi, ang possible niyan, mangyayari niyan, so, masira po yung motherboard, especially pag mali po yung screw na nailagay ninyo. So, pag let's say, nailagay nyo doon sa maliit na butas, doon, tapos malaki yung screws na naipatong nyo doon. So, there is a possibility na masisira po yung platini pag once na matatamaan po yung contact doon. So, yun, ingat-ingat po. And, aware po, no, bago, kung mag-ayos po kayo ng cellphone, talagang naka-turn off ang power, no. So, ialis talaga ang battery, i-remove talaga kasi para maiwas po yung short circuit. So, ayan. So now, nakikita nyo, ayan, ino-on ko na ulit. So, kasi kanina guys, diba, itinatry ko, pero para nag-finalize na ako. So, naka-turn off pa rin yung power. Kasi, para maiwasan, no? Ang mga, masisira yung parts doon or platini. So, ngayon, ibalik na natin yung lahat-lahat, yung back cover. So, ayan. So, as you can see guys, yan po yung old, no? Nakikita nyo. So, lahat-lahat po, yung mga nakalagay dyan ng mga parts, maliit na parts, camera, lahat-lahat po. As tinanggal ko lahat at nilagay ko doon sa bago. So, ayan. So, sa mga baguhan talaga guys, kung gustong mag-ano dyan, medyo mahirap siya, especially pag hindi masyado sanay, hindi masyadong familiar sa mga parts ganyan. So, pero pag once na desidido kayo na gawin nyo, matututo kayo guys. Kasi, ganun din ako, dumaan din ako sa ganun na bagay. So, it's been 4 years already, so I'm doing this kind of small business. So, it's worth it guys. Maganda siya. Even lockdown, kumikita ka pa rin. Kasi, lahat ng tao, hindi mabubuhay pag walang cellphone. So, pinapayos talaga nila. Ma-lockdown man o hindi. So, mayroon talaga. So, ayan. Tuloy-tuloy lang. Sina-check ko ulit. Tingnan nyo. O, diba? Maganda yung, So, hindi talaga siya sumusunod talaga yung, yung apps pala. So, ngayon, okay na. Yung camera, lahat-lahat, na-check na natin. And, so, ang gagawin na lang natin is, ibalik doon yung back cover at saka some screws na dapat yung ibalik.
So, ayan guys, binalik ko na yung update ko, no? Sa motherboard, sa main motherboard. Ayan na. So, pati yung mga screws, nilagay ko na lahat para ma-fresh na siya. So, bago natin ilagay ang cover, yung back cover. So, yan. Ayan guys, ibalik na natin yung back cover. So, kasi nilagay ko na yung mga, lahat-lahat ng mga screws, na ibalik na lahat. Yung decal niya, lahat na okay na. Naibalik na doon sa motherboard. And now, let's, idikit na natin ang motherboard, yung back cover. So, ayan, and after that, we will do a final test. So, I'll check again, camera, front camera, back camera. So ayan, yung touch function, okay, 100%, yung back cover, okay na, nadikit na lahat. So, ayan guys, sana nag-enjoy kayo at may natutunan din kayo kahit papaano sa ating bagong videos for today. So, ayan guys, bye-bye! So, these are the cell phones guys na pinapaayos sa isang customer. So, 5 cell phones guys plus isang media pad. So, hindi pa tapos yung isang media pad, no?